Good morning! Welcome to Cherry Foodorama, Filipino Cafeteria. In this cafeteria guys, maraming pagpipilian. May sinigang, barbecue, syempre may pansit sila, adobo, at iba-iba pa. Tapos may siupaw sila. Balot. May pritong isda. So, ang daming pagpipilian guys. This is located in Houston, Texas. So, pag na-miss nyo yung Filipino food guys, punta lang kayo dito. Affordable price sila din. Thank you so much for this Filipino cafeteria. Magkano yung small? Yung 16 ounces? Small po sa 699. Tapos yung 32? 1399. 30.99. Ano yun? Dinuguan ba yun? Dinuguan po. Sige, bigyan mo ako ng yung small lang. Yes, please. Bibili ako ng dinuguan. Ano yun? Pork barbecue. Magkano yan? Yung pork barbecue? $10 yung isa. Sige, bigyan mo ako isa. Ayan, kababayan na. Kababayan natin yan sa Pilipinas. Saan kayo sa Pilipinas? Taga Bacolod siya. Matagal ka na dito? Mag-6 years. 6 years? 7 years po ako dati. Saan? Sa New York? Dito 6 years lang. Sa New York, 5 years. Dito, mag-6 years. Lahat? Ilang years ka dito sa US? 6 years. Lahat total? Total. Yung ano din? Turon na po. Pagkano yung turon? 125. Kuha din ako ng isda. Yan, magkano yung bangus? $3 po.
$3. Bigyan mo ako 3. Tatlo. Tapos yung isda na maliit. Yung galunggong. O galunggon, magkano? 75 cents. Ha? 75 cents. 75 cents yung isa. 75. Bigyan mo ako 5. Lima. Bili ako ng pritong isda. At ano ito? Chicken yung talaga. Chicken empanada? Magkano yan? 119. Dalawan yan. Please. Yung chicken empanada daw yan. Ano yan? Balot? May balot sila. May balot sa US. Sinong kakain ng balot? Balot challenge. Yan ang mga price nila dito. Dalawa po na. Oo, dalawa po. Tsaka ito din. Ilang po rin po? Magkano nga? 125. Yun, 4. Apat. Tapos tingnan mo ang iyong turon. Sarap yan, turon. Yan, turon. Sarap. Nakyaw ko na yung turon. Kano lahat? $31. Yan ang babayaran sila.